Gumawa na kasaysayan ang Milwaukee Bucks matapos nilang masungkit ang kampiyonato sa nakaraang NBA season. Tinalo ng Bucks ang Phoenix Suns sa finals sa loob lamang ng anim na laro. Sa pagbubukas ng 2021-2022 NBA season, marami ang nagtatanong kung kaya ba ng Milwaukee Bucks na idepensa ang kanilang NBA championship ang Milwaukee ay pangungunahan pa rin ng two-time MVP na si Giannis Antetokounmpo at nandyan pa rin ang former All-Stars na sina Chris Middleton at Drew Holiday. Ngunit ang isang key player sa nakaraang season na nawala sa kanila ay si PJ Tucker matapos pumirma ito ng kontrata sa Miami Heat. Sa pagkawala naman ni Tucker ay nakakuha rin ng mga bagong players ang box tulad ng forward na si Semi Ojeley mula sa Boston Celtics at ang mga shooters na sina George Hill, Grayson Allen at Rodney Hood. Posible rin na makabalik na sa line-up nila ang guard na si Dante DeVincenzo na nagtamu ng injury sa nakaraang playoffs. Kaya marami ang nasasabi na wala pa rin magbabago sa opensa ng Bucks. Ngunit para sa ating opinyon ay malaking kawalan pa rin ng Bucks Si PJ Tucker, hindi naman siya masyadong umi-score ng malaking puntos, ngunit malaki pa rin ang maitutulong niya sa depensa lalo na sa mga scorers ng kalaban. Isa sa patunay na malaki talaga ang impact ni PJ Tucker ay noong Game 6 ng nakaraang NBA Finals kung saan meron siyang plus 13 sa efficiency rating. Mas mahaba pa yung efficiency rating ni Tucker kumpara kay Giannis na gumawa ng 50 points. Hindi man naka-score si Tucker sa loob ng 36 minutes, ngunit yung depensa at hustle plays niya ay malaking tulong para sa Bucks. Pero sa kabila ng pagkawala ni Tucker, ay umaasa pa rin ang mga fans ng Milwaukee Bucks na magiging contender pa rin sila sa NBA Finals. Ngunit hindi magiging madali para sa Bucks na makuha muli ang kampiyonato dahil marami pa rin ang hahadlang sa kanila. Nandyan pa rin ang Brooklyn Nets na pinangunahan ng mga former MVPs na sina Kevin Durant at James Harden. Kinuha rin ng Nets ang former player ng San Antonio Spurs na si Patty Mills. Ngunit ang magiging problema ng Nets ay posibleng hindi makapaglaro ng buong season ang All-Star na si Kyrie Irving dahil ayaw niyang magpabakuna ng COVID-19 vaccines kaya hindi siya nasali sa lineup ng Brooklyn Nets. Ang Chicago Bulls naman ay nakipag-trade sa ibang mga kuponan upang makuha si DeMar DeRozan, Lonzo Ball at Alex Caruso. Ang Miami Heat naman ay nakakuha ng veteran point guard na si Kyle Lowry at ang hard-nosed defender na si PJ Tucker. Excited na ang mga fans ng Miami na makita nila ang pagsasama nila Kyle Lowry Victor Oladipo, Jimmy Butler, PJ Tucker at Bam Adebayo. Sa Western Conference naman ay determinado na ang LA Lakers na bumalik na naman sila sa NBA Finals matapos nilang makuha ang former MVP na si Russell Westbrook at ang former All-Star na si Carmelo Anthony. Magbabalik rin sa Lakers uniform ang dating players nila na si Rajon Rondo, Dwight Howard, at Trevor Ariza. Si Clay Thompson naman ay inaasahang magbabalik sa lineup ng Golden State Warriors kaya umaasa rin ang Dub Nation na makikita nila sa finals ang Splash Brothers na sina Stephen Curry at Clay Thompson. Para sa inyo mga idol, kaya ba ng Milwaukee Bucks na maidipensa ang kanilang NBA Championship? Sino kaya ang mga na maglalaban sa NBA Finals Ngayong 2021-2022 NBA season. Drop your comments lang po para malaman natin ang inyong opinyon tungkol sa ating topic sa araw na ito.